Dito na naman tayo mga ka-cubes, ang walang kamatayang snow. Spring na ayaw pa tumigil ito snow. Just yung pahirap talaga to. Pero ito maganda kasi gagawa tayo ng pera mayamayang gabi. Sigurado ko marami do order nito kasi medyo malamig ayaw lumabas. So yun, kita nyo naman, kaya na naman siya. Maraming sasakyan. So kailangan ko siya linisin muna natin siya. Yon mga ka-cubes, magandang hapon, magandang gabi na pala, 5:25 na ng gabi. So ayun, eto mukhang mapapalaban tayo. Biyernes nga pala ngayon. As usual, wala tayong pasok bukas, pero eto, ikita nyo naman, snowstorm na naman. Hindi lang to 5 centimeters sabi. Palpak na naman yung forecast ata nga, malakas to sabi, baliwala lang daw, pero mukhang lumihis dito na naman sa amin sa Toronto yung bunch of snows ngayon kasi sabi sa Niagara region lang daw, pero eto na naman, kita nyo, katatapos lang last week nung heavy snow, ngayon eto na naman, heavy snow na naman ngayon. So by next week actually spring na, pero kita nyo naman. So ayan mga ka-cubes, so bali ito, pipick up pala ako ngayon, pipick up ako ngayon ng order worth $45 to, delivery lang siya. So kaya kinuha ko na. So sa SUV naman tayo, doble ingat na lang tayo ngayon o triple ingat pa para hindi tayo ma-aksidente sa daan. So yun, drive muna tayo mga ka-cubes. So bali ayan, pupunta tayo sa loob ng Scarborough Town Center. So pipick up tayo ng order ngayon. Kita nyo naman, ito nagpalit na rin ako ng boots, ng snow boots ulit para hindi tayo gaano madulas, saka hindi lamigin yung paa natin. So yan, pasok muna tayo sa loob. Yun mga ka-cubes, kita nyo naman, is na naman, ayan, nag-pick up tayo dyan sa Perfect Chinese. So bali, ito yung $45 na sinasabi ko kanina pa. Mukhang tatapusin ko lang to, uwi na ako kasi medyo madulas yung daan, natatakot ako, nag-i-skid ako habang papunta rito. So anyways yun, so pasok muna tayo, malakas na talaga gusto. Ayan mga ka-cubes, umpisa ng dumilim. Medyo mahirap na mag-drive nito, madulas talaga ang daan ngayon. Ito nagdadahan-dahan ako, tsaka talagang malamang uuwi na tayo pagtapos nitong delivery to. Bali 3 delivery naman itong ginawa natin sa $45. So in 1 hour naka $45 na tayo, hindi na masama yun. And luckily puro bahay itong pinagdi-delivery natin. Na-deliver din natin sa wakas. So ayun, kita nyo naman, ang lakas talaga ng snow ngayon. So ayan,
Yun mga ka-cubes, bale ito 64 ba to? Ang lakas ng snow. Ang dali ito. Picture na ito. Ang lakas. Ito na naman mga ka-cubes. Medyo tingin ko uwi muna tayo mga ka-cubes. Masyadong malakas tong yon mga ka-cubes. So bale ito, nagpapagas na rin tayo ngayon para bukas dire-diretso tayo. Kita nyo magkano na yung ano natin. Bali pre-approve ko siya ng $45 kasi almost kalahati na yung tanke ko. So ewan ko kung magkano na yun. So yun, so bali dito as usual kami rin nagagasolina. Kasi nga para kaya medyo mura kasi less lang ano, bayad sa trabahador. Kami na lang din gumagawa dito. So yun. Kaya na $34 na. $34 na. Oh, buti na lang $37 lang. So ibabalik yung ano natin yan. Ibabalik yung sobra natin. So yun. Yun. So bago natin ito dito. So, kuha tayo ng receipt 39.02. So, meron tayong $5 extra. So, sabi nga ng mga vlogger, tago daw natin yung resibo kasi lumabas sa vlog. So, yun, subukan natin next year, diba? Few moments later. Yan mga ka-cubes, so balik ko pa ulit tayo ng isang order, $21 at $20 LCBO, alcohol. So yun, medyo gumanda-ganda na yung panahon pala, kaya medyo malakas na yung loob natin. So pasok muna tayo sa loob, pero bawal video. 1 hour later. Yan mga ka-cubes, so kita nyo dito naman tayo magdideliver. Takas na bill. Dito tayo ngayon magdideliver. Buti na medyo tumila-tila na yung snow. Dahil medyo ang hirap ang kapal kagad ng snow ngayon, no? Saglit lang, mga 2 hours lang nag-snow. Mga ka-cube. Yan mga cubes, so gano'n lang ginagawa natin, deliver lang. So di ba, simple lang. So yun, so wow, may plus $3 ngayon mga ka-cubes. Mukhang busy ngayon, no? Kita nyo, plus $3 siya ngayon. So tignan natin, medyo tumitila na yung snow, pero madulas ang daan nakakatakot ngayon. So ewan ko kung worth it bang magtagal tayo sa daan or ano. Tignan na lang natin, kukuha man tayo siguro. Kung kukuha man siguro tayo ng order yung medyo malapitan na yun, tsaka hindi tayo lalayo. So yun muna mga ka-cubes, kita-kits ulit tayo babaya kung lalabas pa ba tayo. Yung so mga ka-cubes, so eto, oras na naman para tapusin natin ang araw natin. So bali Friday ngayon.
So bali 8:45 na pala ba ng gabi, 8:30 tayo natapos sa bumiyahe, umuwi na tayo, so nakauwi tayo 8:45. So ayun, bali maganda-ganda ang kinita natin ngayon, naka $102 din tayo ngayon. So kasi nga may snow, so sinamantala natin yung patak ng snow. So maraming hindi makalabas at medyo mahirap talaga mag-drive sa labas, kaya marami ring umorder sa ngayong gabi, so kaya sinamantala natin ngayon. So bali ganun lang ginagawa natin dito. Once na mayroong pagkakataon na makabiyahe tayo na maganda, kunin natin yon. Pero sa tulad nga ng ganito, pag may snowstorm, doble ingat din tayo, mahirap na rin maaksidente sa daan. Hindi natin alam kung worth it ba yung pagbiyahe natin. Pero so ngayon, worth it to dahil sa ilang oras lang, naka $102 na rin tayo. So yun, so bali kung nagustuhan nyo itong video na to, bali wag po natin kalimutang mag-subscribe at mag-like sa aking mga video. Salamat!